What's up guys? Ayan, nandito ako sa Balayan, Batangas. Dito sa aking pinsan na si Estra Vasquez. So maglilinis muna kami at kami prepare papunta daong Balayan. So ayan guys, bagong tropa. Taga sa, ano pangalan mo? Francis. Si Francis, taga Central, Nasbu, Batangas guys. Ayan, palis na po kami. Punta na po kami sa daong Balayan. So yan, mga kasama ko, yan. Hello. Guys, naka-set up na po yung aming dadalhin sa daong Balayan. So yan guys, mga ka-dragon, nandito na po kami sa daong Balayan, Batangas. Yan. Kamusta naman? Hangin tulog na din. Yan, sarap daw matulog guys. Yan. Yan, napaka-magandang lalaki din ang taga-Dao, Balayan. Pwede na! Subject to Ano page yan? Ano page yan? Ano page yan? Ano page yan? DJ Smart Official Production.
ayan guys, tapos na po kami mag-set up ng mga gamit yan. Tinetesting yung aking pinsan ni si Jojo. Ayan. So, tinetesting yung aking mga pinsan guys. Yan aking pamangkin, no? Speaker check. Check. Okay, brother. This is DJ Smart Official Production. Malapit na po mag-umpisa ang palabas dito sa Dao, Balayan, Batangas. So abangan nyo po ang palabas dito sa Tawag Tanghala sa Dao, Balayan, Batangas. Kasama ko, mga malilimpay na. Ayan guys, yung mga kasama ko din eh, oh. Okay, brother. This is DJ Smart Official Production. I think it's almost 4 a.m. but baby I'm still feeling just fine. The ice all up in a plastic cup and I'ma keep on sipping all night, yeah. I might have kissed 1,000 lips but maybe that's